Somebody like me. this is a review of a certain dividend growth stack that i think highly profitable highly cash flowing na nilang dividend payout recently potential dividend cash cow in the future so, I'm going to take a look at the current fundamentals ng company na to ending first quarter of 2024 and see at what price kujya bibi lan that can give me that desired 10% year on year equivalent capital appreciation for the next few years. This free content is brought to you by the sponsors of my channel in Patreon and YouTube. become a sponsor, get access to my personal stock research tool, and access to my personal dividend retirement portfolio with monthly discussion. And that stock to cover for today is a uh, keeper, di ba? Nasa, no, consumer staples industry, alak industry. Na syempre, di ba? majority ng mga Pilipino, lasinggero. And not only that, ang daming ano, uh, occasions lagi, di ba? Yung mga Pilipino, dami lagi nilang sineselebrate. And aanhin mo ang celebration kung walang ano, alak, di ba? Ganun lang kasimple yun, okay? So first, silimit ko na yung mga previous analysis ko ay Keeper. Meron ako ng 4th quarter of 2022. She's eto, this dividend stock is growing in a highly profitable industry. So at this point, nag-grow pa rin si Keeper, okay? So if mag-grow siya 20% year over year for the next 5 years, 3.4 pesos, okay, undervalued. Pero bargain price ko sa niya is uh, 1.56 pesos. So, kapag mag-flatish lang siya, ano lang siya, fairly valued. And then, another analysis ginawa ko, third quarter of last year. Ultimate dividend growth stock. Uh, sinabi ko dyan, and still, di ba Keeper still a growing uh, business or company. So, tutraded siya dati, 1.5 pesos. If mag-grow siya, double digit year over year, undervalued. 2.17 pesos. Maging flattish na lang siya. Overvalued 1.27 pesos. So, fast forward today. Ano na yung bagong fair valuation kay Keeper. So, eto yung ano website ng uh, Keeper. And magpupunta ka rito. Magkita mo yung kanilang ano, mga ini-import. ba diba, Na mga alak. So anyways, andito yung mga import nila na product, ayo mag-loading ng bulok nila na webpage eh. Bishit na 'yan eh. Bish bish naman ng internet ko eh. So may problema sila sa nilang server. Oh, ay nagtipid sa ano, web server. Pero ito yung kanilang ano, madaming ano ini-import na product. Ito yung bubunta sa nilang website. Kasi 'di ba, pag imported kasi, ano 'yan eh, itatrya lang, itatrya. Nang madaming Pilipino lalo yun ito, ito Al Alfonso di ba parang sumisikat yan ngayon kasi parang sabi ng malasing hindi raw sila nang over dyan eh kaya mas uh, pinapatos yan ngayon eh kaysa ibang ano same type of alak na locally made okay so ayaw pa rin dala mag loading visit ka na ano to webpage Next, doon muna tayo sa mga different uh, company disclosures. So, nag-declare to ng dividend recently na actually, uh, mas mataas siya kesa sa last year kasi uh, nag yung business. So, every time na mag-grow yung business, di ba? Asahan mo rito, te-declare lagi ito ng ano, mataas-taas na ano, dividend payout. So, eto yung material information nila about their dividend. And, ayan So, meron pala silang a uh, 50% payout ratio. Grabe, no? So, kapag talagang maganda yung growth na kanilang ano, profits, kalahati nun, papamigay nila sa dividend payout. Pero, ang caveat lang dito is under pa rin to ng ano, nang Costco. Eh, baka biglang ma influence niya ng Costco. Na mga ano yan eh, mga conservative yung mga yan eh. Minsan, medyo madamot sa ano yung mga yan eh, uh, shareholder value eh. Or returning value to shareholder na tinatawag. And I think yun lang. So, wala pa kaanong ano, material information or press release. ng company na to so doon lao sa anilang ano latest annual financial report na sinubmit so keeper holdings eh siya pala date yung uh, shell company na ano eto si da vinci capital holdings di ba na si da vinci capital holdings eh wala siyang operation or business <laughs> simula noong 2013 to 2021 Hanggang sa biglang pumasok ang Costco, ito yung kanilang mga deals na ginawa. And then after those deals, naging ano na siya, The Keeper Holdings Inc. After mangyari yung ano, uh, share swap transaction noong 2021. So basically, Keeper, para ano na siya, is an entirely different uh, new company, new business. The company became legally and beneficially 100% owner of the outstanding shares of Montosco Meritus Premier while Costco Capital owns a controlling. Ito yung mahirap dito eh. Sila yung nagko-control yan eh. 77.5. What if bigla nilang sabihin, no? Tas-tas ng ano nyo. Payout ratio nyo. Diba? Gawin nyo lang na ano. 20 to 30 percent. Okay, pag sinabi yang gano'n, yari na naman, no? Tapos, mayipon na naman ng mayipon yung cash niya tulad ng nangyari ngayon kay Costco. Huwag naman sanang gano'n, di ba? Kahit ibigay na lang nila si Keeper bilang isang ano dividend stock, okay? So, the good thing about Keeper, syempre, is kaya niyang i-leverage yung stores or groceries ng pure gold and SNR, di ba? So the more na nag-expand ang ano, pure gold tsaka SNR, the more na syempre yung mga import na alak ng keeper, being a uh, distributor ng alak, syempre mas magiging malawak yung ganyang exposure. Okay? So if you believe that more and more uh, eh tatry nila yung ma-imported na alak moving forward, eh Magandang play to si Keeper. So, eto, meron silang diagram ng kanilang corporate structure. So, Keeper, under siya ng Costco, 78%. And then, Keeper, kanya na tong mga to. Diba? Montos go, bla bla bla. Puro tigo 100%. And, may kulay green dito. Bernard Ricard, Philippines. Uh, investment in Associate. Okay. Uh, business of the issuer, uh, the company is the largest distributor of imported spirits in the Philippines with a market share of 74% di ba? on volume and 66.9% based on retail sales value in 2020. So, paano matitibag to? Ito lang yung market share. Pero syempre, according to ano daw to, 2021 na market data analysis. So 2024 na maring nagbago na, okay? So yung Alfonso daw, yan daw ngayon yung number one uh, imported brandy uh, in the Philippines according to IWSR. Na actually, makikita mo yan lagi, 'di diba? ba? So, nagdi discussion ng alak. Mas preferred nila ngayon to kaysa sa mga locally, okay, na mga brandy. Only because hindi <laughs> daw sila na hang over kapag yan yung ininom nila. Grabe no. Completing uh, Montosco's Montesco's portfolio are brands from Diageo, one of the world's largest distillers, and Johnny Walker. The number one imported blended scotch whiskey. Na dati yung mga ganyan, uh, duty free lang eh, di ba? Di ba, papasok ng Pilipinas. Ngayon, may bili mo na sila sa mga pure gold, okay? And some other uh, groceries. Other one, yung ano, Meritus is a domestic corporation, blah blah blah. So, Meritus pride itself on carrying the globally renowned uh, bourbon whiskey brand, uh, Jim Beam. Or should say, Jim Beam. Not familiar, di ba ata na no ha? According to IWSR, rounding the list for Meritus is, ano daw ito? Roku and Hendrix among the hottest craft gin brands in the market. Pero gin, wala. ah uh, ko, GSMI pa rin ang ano, nauna dyan. So, meron pa silang a uh, premier, okay? Ayan, ang, ano, ang no, binabenda So actually ang dami, okay, iba't ibang ano, lugar, iba't ibang klase ng alak. Jeez, tong mga to, no? Uh, Treasury Wine Estate, Proximo Spirits, Grupo Campari, ang dami na no? iba't ibang lugar. Okay, so tuwang-tuwa mga nasinggero niyan ah, 'di ba? Kada week iba yung titirahin ng mga yan eh. Iba yung ta-try nila eh. So, meron ba sila mga tequila brand? Ayan, Jose Cuervo. Other uh, spirit brand, Jinro. Uh, Red Bull, okay. Sila din ba Red Bull, ha? di distribute yan. Meron ba silang sparkling water, uh, Perrier. Okay. So, percentage of sales or revenue. daga company no sales outside the Philippines. Siyempre kasi, taga Taka ano lang sila, distributor, eh. Taka import ng alak, eh. Then didistribute nila yan sa Pilipinas. Distribution method, syempre gagamitin nila yung ano, uh, pure gold and SNR na aggressive na expand ng pure gold SNR. So every time na may mga bagong store yung pure gold SNR na expose nang na-expose ang ano, yung maalak underkeepers. So meron sila dito mga new products and services September 2022, the company acquired 50% of the total equity of Bodegas uh, Williams Humbert SA. It produces Alfonso. Okay, the number one imported brandy. And sa ngayon, <laughs> si Alfonso na yung ano, uh, 60% ng kanilang revenue kasi mabentang mabenta yan eh. May kita mo na yun sa mga nagdinom ngayon eh, puro Alfonso talaga yung binibili nila eh smooth na smooth daw eh. Okay. Kaya ang naging dating ngayon, sila na yung growth driver niya. Okay. 60%. And etong Bodegas now na to is a Spanish company with over 140 years of history producing alcoholic beverages. So matagal na sila sa larangan. No? The acquisition will secure the company supply line of its biggest brand and category Alfonso. It will also transform the company's business model from trading to manufacturing and distribution, di ba? Na once na nangyari yan, pwede na silang gawa ng ano, export o hindi na lang sa basta puro import. Pwede na rin silang export to other countries and kapag tinatos yun, di ba? Profit na rin nila yun eh. So 50% of the total equity, halos kanila na yan ah, di ba? controlling shareholder na sila dyan eh and noong 2022 daw the company incorporated uh, Fortuna Distribution okay this subsidiary will distribute the company's products in selected areas so ito na yung kanilang uh, competition okay na highly competitive itong ano ngayon alak Industry pero ito yung pinaka main competitor niya emperador na mahirap yung mala normally sa online ito yung pinagko-compare nilang dalawa eh ano mas masarap Alfonso or Emperador and sa ngayon mas madami talaga ano Alfonso yung ano tinitira nila kasi mas smooth daw and walang hangover okay the company and its associate companies and Emperador have a combined market share of 96% of imported spirits by volume and 87% by value. So technically, silang dalawa lang talaga yung nagko-compete, no? Ngayon, sino yung manalo sa kanila? Eh only time will tell, O, di ba? Tingnan ka natin si ano, Emperador. So Emperador another ano to eh, di ba? Andrew Kaya baba din ng ano neto eh no Andrew Tan Stock. Ayun <laughs> baba din ang dividend neto eh. So revenues increasing. Uh, nag nagreport na tatoya nagreport na actually, uy. Nagdecrease yung ano nila. Yung kanilang previous quarter, mukhang may natatalo ah. Mukhang may natatalo ah kasi actually may nabasa akong article about Emperador eh parang may babagoy na strategy yung emperador kasi nare-recognize nila ngayon yung competition and that is Alfonso. Kaya may parang ititweak sila sa kanilang formula para makakapag-compete sila kay Alfonso. Uy! Mga... <laughs> Wang may may quit na laban yung dalawa, okay? Dependence upon a single or few supplier or customer. Uh, the company targets all business that cater to all Filipino consumers. The top customers of the company in 2023: which is the grocery and uh, retailing. Karelia, Pure Gold, uh, TriStar, Ultra Mega, Center Point. These customers accounted for 45% of the company's total sales in 2023. So, the company's portfolio contains products from uh, 200 pesos to 183,000. Okay, the bulk of which comes from Alfonso, <laughs> which uh, retails at around 200 for 700 ml standard bottle. Diva 200, eh? Murang-mura na yan eh. Kayang-kaya na yan pag ati, -ati ng mala mga lasinggero eh. Tig-50 pesos sila, kunyari. Kaya na nilang bumili ng ganyan eh. Alfonso eh. So, research and development, wala kasi. Uh, distributor lang sila eh. Unless, by the next coming years, baka meron na. Kasi, possible na silang ano, gumawa ng kanilang ano, Eto, manufacturing and distribution, okay? So, major risk ng company na to, demand for the company's products and services may be adversely impacted by changes in the economy, I doubt, no? Maski, ano, low inflation, high inflation, recession, bull run, bull market, nagbo yung economy or hindi, I think, meron at meron pa rin, ano, mga mag-iinom dyan, diba? Kasi yung mga manginom i-adjust lang naman nila yung budget nila eh. Kunyari, oh, ito yung ininom namin dati. Eh, bumaba yung budget nila. Oh, edi eh, dun doon muna sa iba. Oh, di ba? <laughs> Strong competition could negatively affect prices and demand for the company's products. So, ang magandang bandayin dito si Emperador. <laughs> Kung nagde-decline yung performance ni Emperador, ibig sabihin, isa lang yung salary doon. Di ba? Si Alfonso, okay? Si Keeper. The company operates in a highly regulated industry. I doubt, no? Inom lang lang inom eh. Di ba? Kaliwat kanan, inuman eh. The group's uh, business is subject to seasonal influences. Hindi <laughs> na ako naniniwala rito. Di ba? Tag-init, tag-ulan, bare month, summer, tag-lamig. <laughs> Meron mga nag-inom dyan eh. Di ba? Kasi parang tradisyon talaga ng mga Pilipino yung uh, mag-inom ng mag-inom eh. Okay? So, stockholder, syempre, Costco. Grabe no, 77.5. So, malalaki din yung nakuha niyang dividend kay ano, ha? Ah, uh, keeper. So, I think, feeling ko lang din nila naman si Keeper. Kasi the more na mas matas yung payout ratio ng Keeper, the more na mas madaming makuha si Costco. di ba eh si Costco hiling yan mag-imbak ng cash eh. Eh kung lilitan nila ng payout yung ano, yung dividend payout ng keeper, eh di <laughs> mayayari yung ugali ni Costco na ano, nag-imbak ng nag-imbak ng kanyang cash. ba? Diba? So dividends and policy. So ang pinapalisi nila is at least 20% pero on previous year, actually inangat nila yung kanilang uh, payout ratio. Eh no? 30%, 50%, and then another 50%. This year, 50% ulit eh. Kasi kapag nandung katas yung payout ratio niya, magbe-benefit talaga dyan si Costco being the ano, uh, 77% ownership. Halos sa kanya lahat, lahat ng profit, di ba? Ng uh, keeper. Kumbaga, ginawa na tong cash cow ng ano, uh, Costco, Okay. So, ito yung performance nila nung ano, at uh, ending 2023 versus 2022. Kita nyo yung ganyang sales, di ba? Double digit increasing. Income from operations, ayan, double digit, 20%. Di ba? Alfonso Pamor, uh, net income after tax. Ayan, double digit, 30%. So net sales, the group's consolidated net sales for the year amounting 16.3 uh, billion grew by 16.9%. So the growth is attributable to the 9% increase in sales volume and price increases on various brands ranging from 4% to 10%. So brandy category, which is mostly Alfonso, dominates the group sales at 72%. and 78% in volume. Talagang nakabingo to kay ano, <laughs> Alfonso. Na tignan mo yung ano, uh, sales ng Emperador. Biro mo kung makuha nila lahat ng ano na to, lahat ng shares na to. Around uh, 15 billion, di ba? 10 to 15 billion per quarter. Maglilipatan sila kay Keeper. Nasa ngayon, nasa ano pa lang sila, oh? 3 billion. Aba! Malaki-laking growth driver tu ah, okay? O ang nanginginig na ngayon ng ano ah, Emperador ah. So net income for 2023, yan 30.5% higher. Grabe, <laughs> <Karame. laughs> laki yata ng na netong traffic kay ano ah, Emperador ah, di ba? Next, dito na ako sa ano, ah, quarterly result ng Keeper. So sa ngayon, uh, nag nagre-register sila ng ano, at uh, 3.3 uh, billion in sales. okay, so silipin ulit natin si ano, Emperador. Ano, eh, mababa no, na yung kanyang ano sales. And ang nire-register nila sa ngayon is 12.8. So imagine, a lot of these 12.8 billion na sale. Mapunta lahat yan kay Kiper because of their Alfonso. I think Emperador. <laughs> eh magkukumawag yan okay para gumawa ng solusyon para hindi mangyari yon di ba kasi ito how come na nag-increase ng double digit di ba ang sales ng keeper while at the same time nagde-decline ang emperador okay. medyo may something ah. wala may nalulugi ah, okay so income from operations also double digit income after tax double digit grabe no highly profitable 43% so ibig sabihin nag-accelerate pa yung kanilang margins <laughs> tinatalo na nga nila si ano uh, si Emperador okay na natatasan pa nila yung kanilang margins so technically parang may something sa dalawa di ba The group's consolidated net sales for 3 months is ayan, increased by 15.9%. The growth is attributable uh, to the 19% increase in total cases sold during the first quarter. Grabe, <laughs> 19% increase. Still, ayan, brandy category, which is, tulad ng sinabi nila kanina, puro Alfonso daw yan or majority is Alfonso 76% of the group sales value and 69% in sales volume malupit talaga no okay net income nag-expand di ba 43% higher so ito yung kanilang financial position di ba 13.6 billion of current asset Current liability nila is ano lang oh 3.1 and total liabilities only 3.2 So sobrang linis ng balance sheet nito kaya sobrang tinasan nila yung kanilang payout ratio into 50%. So yung kanilang current asset kayang-kaya nilang i-cover yung kanilang total liabilities. So doon pa lang makikita mo na is a very uh, well capitalized business with a very low leverage. Actually, pwede pa nilang itas yung kanilang payout ratio eh. Pwede nilang isa ka eh. 70%, 80%. Pag maganda yung uh, first three quarter nito, baka mag-declare ng special dividend to sa fourth quarter eh. Yun lang yung nakikita ko lang naman, di ba? Hula analysis, okay? So, ang laki-laki pa rin ng cash nila, oh. Uh, 3.7 billion. And here's my growth overview for Keeper, di ba? Almost 24 billion na siya in market cap. Pwede itong ipasok sa ano eh, mid cap pag nagtuloy-tuloy yung ano, performance nito and then biglang pinitek yung anyang ano, price action. Possible to ipasok sa mid cap index. And ano, dividend yield index, di ba? Pwede na to eh. I'm not sure kung nandun na siya, okay? So, revenue still increasing, di ba? Year over year, net income, ganun din cash flows, okay? Mukhang nagdadagsaan na yung kanyang mga cash or mag-start ng magdagsaan. Liquid assets, malaki pa rin. 3.6. Na in the next coming quarters, lalaki pa to ng lalaki, okay? Kasi nga, wala namang kinakapix tong company na to eh. Unless siguro, gumawa na sila ng kanilang ano, yung kanina, additional manufacturing plant dito sa Pilipinas or mag-expand sila ng kanilang manufacturing plant, then maybe uh, doon ulit sila magka-capex. But for now, lahat ng cash nito diretso sa nilang bangko, di ba? So, almost a uh, zero obligation on the short term and long term. So, shares outstanding, flat. Actually, may dilution to noong 2021. Noong nag-transform siya from shell company to keeper, pero ano kasi yun eh, irrelevant na yun eh. Kaya pinagpanday-panday ko na lang sila, okay? And then debt to EBITDA almost zero. So it's a very well capitalized business. Kaya sobrang taas na kanyang payout ratio, 50%. Na like I said, pwede lang itas yan into 70-80% Kasi nga, hindi naman sila aggressive na capex eh So here's my checklist for this company. Uh, a little bit of issue on cheapness based on cash flows kasi I think ngayon pa lang ano, papasok yung kanyang mga cash. ayun oh. Fourth quarter of last year, first quarter of this year. So I think in the coming quarters, magnormalize na yung cash flows nito to maybe above uh, three 3 plus billion. Okay. And sobrang taas ng kanilang return on invested capital, 19.5%. Grabe talaga, no? Talagang highly profitable yung mga ano, no? Mga nasa alak industry. Talagang patos na patos, eh, no? So, quarterly performance, malakas yung kanilang December, syempre. Kasi, ano yan, eh, holiday season yan, eh. So, malas din yung kanilang first quarter uh, this year, tulad nung nandito kanina. Di ba? Ilan ba yun? double digit growth eh, eh no uh, double digit growth so kung mag double digit growth eh yung mas succeeding quarters nila possible pumalo to big po 4 billion plus eh 'di ba per quarter in revenues net income ganun din malakas yung kanilang uh, December malakas din yung first quarter we'll see kung yung kanilang uh, second and third kung malas pa rin. So, malapit na yung tag-ulan eh. Di ba? Pag tag-ulan, inom So, cash flows, I think mag-start nang mag-normalize yung kanilang cash flows. I think, aabot na daw siguro uh, 3.5 plus billion for the ending ng 2024. So, namibigay ito lang dividend ever since naging ano siya, uh, keeper, ayan oh. 1.4, 3.2, 4.6 and then bigla nilang binomba 6% yield. So 6% na ano dividend yield. Pakadaling bayaran bayaran nito. Okay. Ano, eh, uh, 1.4 billion lang yung babayaran nila. Eh 1.4 yun nga no, kalahati sya no nilang ano the prior years uh, net income. What if uh, 2.9 mag-grow sila this year siguro ano uh, double digit ulit kunyari 20% in profit 3.48 and payout ratio nila kalahate, 50% di ba Pagbabayad sila 1.74 billion that will yield you okay kunyari binili mo siya today ayan no di ba 7.2% dividend yield So, pwede na, 'di ba? Eh madami-dami pang market share yung ano eh. <laughs> yung niya kay uh, Emperador eh, 'di ba? Madami-daming profits pa yung <laughs> Yung niya jan eh. So, now, uh, doon na ako sa fair valuation ko kay Keeper. So, on annualized basis nag-grow siya 15% year over year for the past 5 years. If mag-continue siyang ganyan for the next 5 years, undervalued. 2.98. So, 2.98, that would be its all-time high. Okay. So, 2.98, dito mo yan. Okay, 79% upside. What if uh, mag-decline siya on a quarterly basis? So, mukha lang siya nag-decline kasi malakas yung ano niya eh malas yung December niya and actually malas din yung kanyang second and third last year. Pero just in case no, biglang bumawi si Emperador. <laughs> eh nag-decline yung growth rate na ngayon ng keeper. Negative 2%. 1.45. So 1.45 kailangan niyang mag-correct. Okay, so bawal siyang mag-decline. 1.45 dito. Okay, mag-correct siya. Negative 10%. So ang downside niya lang is 10% ang kanyang upside, di ba? Potential 70%. And what if magflat flat lang siya? Okay, oh, eh, 1.6. So 1.6 mag lang siya around ano, 3%. Na para sa akin, di ba? I don't think mag-flat to because of their ano agad, di ba? First quarter. Binigyan ka lang first quarter na nag-grow sila and at the same time, Nagde-decline ng Emperador. I think may something dyan. May story ang nakaganap dyan. I, I think inagawan ng market share ng Alfonso ang Emperador. Okay? So, kapag sa second quarter, eh, nag ulit ang Keeper. Kunyari, flat lang yung kanyang revenues. Or, kunyari, nag-decline na naman. I think, ah, uh, ninanakawan talaga ng market share ni Alfonso ngayon si Emperador and also super attractive yung dividend yield ngayon ng keeper na wag lang sana siyang pakilaman okay ng Costco yung kanyang payout ratio which ako naniniwala ko na hindi na rin papakilaman kasi I think ginagawa niyang cash cow ngayon si ano keeper so being the majority owner ngayon ng keeper di ba halos lahat ng dinedeclare ngayon na dividend ng keeper ay eh, nabubunta kay Costco Anyways, uh, that's it for this video. Thank you. Bye-bye. Like, subscribe.